guys! It's your Filipina Girl Zatrisia, and for today's vlog is all about a Halloween mask makeup illusion. So without further ado, let's just get started. First things first, naglalagay ako ng ganito sa aking buhok kapag nagme-makeup kasi yung mga baby hair, nakakasagabal sila sa ating pagme-makeup. So, nakakatulong to para hindi nakakalat yung mga hair sa ating mukha. And, gagamit ako ng baby skin pore eraser ng Maybelline bago mag-apply ng ating makeup. Sobrang importante na naglalagay kayo ng mga ganito tsaka ng mga moisturizer before applying makeup kasi yun, hindi naka-direct agad yung makeup sa mukha nyo. Kumbaga, may protection siya, ganun. Next naman na gagawin natin is kukuha lang ako nitong foundation ng Maybelline at itong Camouflage na maputi. Kailangan kasi natin ng white na gagamitan para mas ma-enhance yung mask illusion na gagawin natin. So, magmi-mix lang ako dito ng mga foundation. After mixing the foundation dito sa aking kamay, kumuha lang ako ng salamin and ganito kaliit na brush. So, magla-line lang tayo ng mask na gagawin natin. Magiging itsura niya. Kung nagtataka kayo kung merong konting black kasi nagamit ko siya sa kulay na black. Pero okay lang kasi gagamit din naman talaga tayo ng kulay na black. Kumbaga ganyan yung itsura niya. Ayan. And gagamit ako ng ganitong brush para mag-apply na ng foundation. Take note, hindi kayo pwedeng lumampas dyan. Dito lang kayo sa loob. So, hindi pa ako kontento sa pagka-white ng foundation. Magdadagdag ako nitong Camouflage para mas ma-enhance yung pagka-white nitong side na to. Next is concealer, and today I am using Fit Me Concealer in the shade 20 Sun. Isa-set ko lang ng powder yung ating face. Itong side lang natin. Basta dito lang sa side na to, wala kayong ibang gagalawin. Hindi nyo gagalawin yung labas niya. For our kilay, gagamitin ko tong Jen's Cosmetics Eyebrow Pomade in the shade Ash Gray. Brow mascara para sa mga hair na nakababa. Ayan. For the eye makeup, gagamitin ko tong aking kauna-unahang eyeshadow palette. Yung Ads Pro 120 color eyeshadow. Siya yung gagamitin natin today.
And yung mga, ayusin ko ito, tube ko nalalaglag. And yung mga color na gagamitin natin para sa ating eye makeup today is mixed color siguro ng brown and black. Ganong kulay yung gagamitin natin. Gagamit lang ako ng ganitong brush and mag-start tayo sa kulay na to. For the next color is itong darker na to. And gagamit lang ako ng And gagamit lang ako ng blending brush para sa mga harsh line. Using this blending brush, kukunin na natin itong color. Ano ba yun? Itong kulay na to, at saka ito. So, kulay black siya. And apply lang natin siya dito. And for the shimmer, gagamit ako ng ganitong size ng makeup brush ko and mag-spray lang natin ng alcohol. Kasi itong palette na to, hindi siya gaanong pigmented. And for the shimmer, gagamitin ko tong color gold at saka ito. Ginawa ko na lang off-cam yung paglalagay ng falsies. And yung ginamit ko ay yung nabili ko sa Shopee. And for the lash adhesive, ginamit ko yung sa Polish. Maglalagay lang tayo ng makeup sa aking under eye. At gagamit tayo ng ganitong brush. Tapos kunin natin itong color na to. At saka ito. Tapos sa ating tear ducts is itong color white. Ganyan lang. For the contour, nagamit tayo ng makeup brush ng Miss Bella. Sobrang favorite ko to sa kanilang brush. Kasi sobrang sukat sa aking ilong. Kuha lang tayo ng shade na brown. Nose lang naman niya i-contour natin and ito, enhance natin ng konti para magmukha naman siyang face mask. Makita niyo yan, ganyan lang kadaling mag-contour sa Miss Bella brushes. Kung nahihirapan kayo mag-contour, bili kayo ng set ng Miss Bella makeup brushes kasi sobrang bilis lang ng pag-contour. Ayan o. Dumako naman tayo sa pag-enhance o pagbibigay buhay sa ating face mask. Kukunin ko lang yung brush na ganitong kaliit and kukuha ako ng darker brown shade sa ating palette and susundan lang ulit natin yung mga linya. Hindi sa labas dito tayo sa loob.
i-blend natin siya using this brush. Yung linya lang ha, hindi yung labas. Next na gagamitin natin is itong aking liquid eyeliner. Pagdasal nyo kung hindi ma-epic feel kasi hindi ko masyadong bet yung pag-ano nito. Pero gagawin natin ng makakaya natin. Ano daw? Gagawin ko ang lahat. Ay, huwag na nga. Sige, maglalagay na ako. Lang, first time ko itong ginawa and wala pa akong practice nung ginagawa to. Parang pinanood ko lang siya doon sa mga favorite kong vlogger na nagme-makeup din. And parang na-achieve ko ata. Next is kukunin ko ulit yung ganito kanipis kong brush. And kukunin ko yung medyo color black and brown para dito. Dito lang sa gilid. Gagawin natin is kukuha ako nung ating pinanglagay sa kilay tapos sobrang nipis lang na linya dito. Highlight, gagamitin ko tong EB Advanced Glow Out Highlighter in the shade Strobe. Mag-highlight lang tayo. Hindi sa labas ha, dito lang tayo sa loob. Blush on tayo and gamitin natin tong Hello Sweetie Eyeshadow Blush Palette ng Curline. Konti. Para magkaroon lang ng konting kulay. Para sa ating lips, gagamit siguro ako ng dark red para mas ma-enhance pa yung kulay ng side na to. And gagamitin ko tong Bright Cloud Tint in the shade Cloak. Kukuha lang ako ng ito. Kuha lang tayo ng lip liner.
ipapalit natin tong pinangguhit natin sa ating mukha. And gagawa lang tayo ng parang, alam mo yun, yung tali ng mascara. So guys, ipa-finalize ko lang itong ating look and magpapalit tayo ng ating background and I'll be back. So ayun guys, ito na yung final look ng ating Halloween mask makeup illusion. Ewan ko kung natutuwa ba kayo or epic fail ba yung ginawa ko. Pagpasensyahan nyo na kasi first time ko siyang ginawa and pinanood ko lang din siya dun sa mga beauty gurus na napapanood ko dito sa YouTube. So, sana nagustuhan nyo and sana nakabawi ako kasi last Halloween wala akong makeup video na na-upload. Year 2018 pa ata yung last upload ko sa Halloween makeup tutorial. So, ayun, eto na siya guys. And etong nasa likod ko, tela lang siya and nagsuot lang ako ng ganito. Sinuot ko lang siya para mas na-i-enhance tong kulay na to. Ayan. I hope you enjoyed this video. Please like if you enjoyed it. Subscribe to my YouTube channel so we can see each other to my next one. Leave a comment below kung may gusto kayo pagawa sa akin. Bye-bye!